104.7 IFM. Report! Nagpapatuloy ang kampanya ng lokal na pamahalaan ng Dagupan ukol sa mga itinayong iligal na mga fish pens sa lungsod. Isasakpa ngayon ng lokal na gobyerno ay ang pagkakaroon ng fish cage registration at ang aquaculture lease agreement na saklaw ang pagkakakilanlan ng mga nag-ooperate ng fish cages kung iligal o hindi. Naipasakamay na rin sa mga pumirmang fish cage owners at operators ang kanilang permit to operate at business plates. Makakatulong ito upang maprotektahan ang mga maliliit na sumisigay pagdating sa kanilang kabuhayan. Ayon kay Mayor Fernandez, kailangan din ng naturang hakbang upang patuloy na maitaguyod ang bangus industry ng lungsod. Samantala matatandaan na hindi pinapayagan ang mga illegal fish pens at nauna nang nagkaroon ng demolition, maging ang mga oversized at anumang illegal structures sa nasasakupan. Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Ron Nakatatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM.